Ano sa tingin nyo mga tol? Ito bang si Sara Duterte talaga ay spoiled brat? Na kapag ka hindi nakuha ang gusto, e eh parang bata na maglulupasay o magdadabog. Mukhang nadadala niya kasi yung pag-uugali na yan sa pagiging lingkod bayan ngayon. Lalong-lalo na siya po ay Vice presidente. Hindi naman maikakaila na talagang napakarami niya pong mga security detail. At ito daw po ay kanyang kinreate para daw po hindi lamang sa kanya kung hindi pa daw sa mga susunod na Vice presidente ng Pilipinas. Pero ano ba talaga ang nararapat? Ganyan ba dapat ang karami ang security ng isang Vice presidente? Kasi sa mga nakalipas po ng mga dekada, hindi naman po ganyang karami ang security detail ng isang Vice presidente. Tanging si Sara Duterte lamang ang parang napaka-espesyal para pagbuhusan ng mahigit po sa 400 na security personnel coming from several agency ng ating uniformed service. At sa ngayon po, itong si Sara Duterte, hindi natin alam kung ito po ay pabalik na rito sa Pilipinas o nananatili pa rin sa Germany. Pero malinaw po ang isang punto sa Germany na siya po ay lumahok doon sa Maisug Rally na nananawagan po ng pagbibitiw ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Marami rin kumakalat ngayon na siya po ay nasipat sa konserto nitong si Taylor Swift. Pero ang pinakamasaklap na katotohanan ay sa panahon po ng paghugupit nitong si Bagyong Karina, mas minarapat po nitong si Sara Duterte na lisanin ang Pilipinas, samahan ng kanyang pamilya at magbakasyon sa Germany. Mukhang hindi yata katanggap-tanggap yon para po sa isang vice-presidente. Kahit sabihin nila na sila ay tumulong ang Office of the Vice President, yung presensya ng Vice Presidente ang mahalaga dahil siya po ang ikalawa sa pinakamataas na posisyon sa ating gobyerno. In the event na sa panahon nga ng mga ganitong pangyayari, wag naman pong mangyari. Ano? Kasi gustong gusto nilang mangyari ito eh. Na may masama na hindi magandang mangyari kay Pangulong Bongbong Marcos, eh vice-presidente ng Pilipinas, syempre ang papalit at siya yon. Eh nasaan siya? nasa Germany. Di ba? Kawalan niyo ng malasakit para sa mga hinahagupit ng bagyong Karina. At tayo po yon mga Pilipino. Ngayon, para i-divert ang issue na yan, gumagawa ng political strategy ito pong si Sara Duterte. Perhaps, ako hindi ako naniniwalang siya may likha niyan eh. Kaso lang, pangalan niya nakakabit diyan. Ang, ang paniniwala ko diyan, ito pong open letter na inilabas nila ngayon sa publiko para kay General Marville. Ito ay political strategy na create ng kanyang political strategist kung sino man 'yon para i-divert ang atensyon ng publiko mula sa kawalan niya ng malasakit sa mga Pilipino at pag-usapan ng ibang mga bagay. Bagamat parang nangyayari ngayon dahil pinag-uusapan natin siya, ngunit hindi po natin kakalimutan na ang tunay na issue ay ang kawalan po niya ng malasakit sa ating mga kababayang Pilipino. Ngayon, basahin muna natin ang kaugnay na balita bago natin puntahan ito pong open letter ni Sarah Duterte. But before that mga tol, considering may nakikita akong mga basher, eh which one is better? Kasi dalawang video ang infamously known itong si Sarah Duterte ang pagiging itok-itok at ngayon, mukang ipon-ipon. Una nating panoorin ang itok-itok. Tapos yung pangalawa, yung ipon-ipon. Kayo ang humusga kung alin sa dalawa ang mas maayos ng bahagya. <laughs> so as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, Uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president, while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way and i truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. and um, as a cabinet secretary and one who is the other, the other half of the unity, team, i would say that uh, the state of the nation of uh, address of president marcos was on point and perfect. thank you. That's itok itok. Eh ito naman po iPhone pero tawagin na po nating ipon ipon. Panoorin po niyo mga tol. Dahil lahat tayo ang araw-araw na buhay natin nangangailangan ng kailangan natin ng pera. But of course, paano tayo gagawa ng content sa TikTok that I am? Of course, I am an iPhone owner. Maganda. Tatlo ang lens ng aking cellphone. Paano tayo gagawa ng ganon kung wala tayong pambili ng iPhone? Dahil hindi naman natin pwede ismatch yung iPhone ng taong naglalakad dyan sa labas. Akin na yung iPhone mo. Akin na ito. Pag-uwi ko sa bahay, gagawa ako ng... Of course, I am an iPhone owner. Kinuha ko ito doon sa taong naglalakad. Hindi pwede yun. Diba? Hindi din pwede na mangungutang ako. May pera ka ba dyan? Magkano ba iPhone ngayon? 60,000. Michael Angelo, may 60,000 ka. Gusto ko ng iPhone. Pa-heram. Pahiram ito na wala nang bayad ha. Dahil wala naman akong kita, wala akong trabaho, wala akong negosyo. Thank you sa pagpapautang mo sa akin. Hindi pwedeng ganon. Bibilhin natin ng iPhone dahil meron tayong pera, dahil meron tayong trabaho, dahil meron tayong negosyo. Hindi pwedeng maging pangarap nyo lang ang manood ng Taylor Swift na concert. <laughs> ba diba? Hindi pwedeng gano'n. Gusto ko manood. Gano'n na lang ba? Gusto ko manood? Hindi. Gusto ko manood. Mag-aaral ako mabuti. Magkakaroon ako ng trabaho. Magkakaroon ako ng negosyo. Bibili ako ng ticket. Pupunta ako doon kung nasaan man yan si Taylor Swift at sasali ako doon sa pagsisigaw. At susuot ko lahat ng Taylor Swift na damit. Magpapalit-palit ako. Tatlong oras na concert, tatlong outfit ang dadalhin ko. Diba? Pipili ako ng uh, tatlong era, tatlong outfit. Tapos, pag nagpalit si Taylor Swift, magpapalit din ako. Saan natin kukunin? <laughs> yung pambili natin ng outfit natin sa trabaho, sa negosyo. At hindi lang yan. Hindi lang yung kagustuhan natin na iPhone, kagustuhan natin na magbiyahe, mamasyal, manood ng concert. Meron tayong kultura dito sa Pilipinas na kapag tayo ay nakapagtapos, kapag tayo ay nakapagtrabaho, somehow pinaparamdam sa atin na kailangan natin tumulong sa mga magulang natin. Kailangan natin tumulong sa mga kapatid natin na hindi pa nakapagtapos ng pag-aaral. Kailangan natin tumulong sa pamilya. Yaan ang kahalagahan ng edukasyon at ng pagkaka... Tama na nga. Hindi ko makuha yung line of thoughts, mga tol. Talagang sinisikap kong unawain yung kanyang talumpati. Hindi ko magets. <laughs> Anak ng teting na yan. Tapos hindi rin nag-iisip ng tama itong mga supporter niya. Nire-upload pa sa TikTok. And very proud pa sila sa talumpati na yan ni Sara Duterte. Ganyan sila mga DD sheets talaga nga naman. No? Ngayon, balik tayo dito sa issue. Sabi ni Sarah Duterte, pinupulitika daw po siya. Ba? Nakakahiya naman Sarah Duterte. Ang mga pulis po natin sa panahon ng kalamidad, pangangailangan ng mga Pilipino, nandyan po sila handang tumulong para sa ating mga kababayang Pilipino. Ay ikaw, sa panahon ng pananalisa ni Bagyong Karina, nasaan ka? Nasa Germany. At may mga sinasabi ngayon ang ilan Ewan ko kung totoo yon na ikaw daw ay nanood ng Taylor Swift. Malamang kasi panati ko kayata ni Taylor Swift. Pati doon sa hindi ko maintindihan kalumpati mo. Binanggit mo si Taylor Swift. Binanggit mo ang TikTok, ang iPhone, ang edukasyon, ang negosyo. Yung line of thoughts, di ko talaga makuha mga tol. Ang gulo-gulo. Ngayon, puntahan natin yung balita. Kahapon, July 28, 2024, may balita po about security ng PNP to focus on high threat individuals Yan po yung headlines Marville orders PNP security to focus on high threat individuals Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marville on Sunday issued a directive to rationalize the deployment of the police security and protection group personnel prioritizing individuals identified with high security threats <clears throat> By the way, para mas magkaroon kayo ng konteksto dito po sa ating pinag-uusapan. Ang Philippine National Police po kasi ay malaking organization po ito. Pero nakapailalim po ito sa Department of Interior and Local Government kasi sa DILG Tatlong Bureau ang nasa ilalim, isa ang PNP ang Bureau of Fire and Protection at ikatlo yung Bureau of Jail Management and Penology. The PNP on the other hand, merong puring itong attached agency or ang DILG merong attached agency na tinatawag po nating National Police Commission. Kasi mamaya babanggitin ni Sara Duterte doon po sa kanyang open letter yung Napolcom eh at dapat maunawaan niyo po ito dahil parang pinalalabas niya na walang alam itong si Police General Marville considering na may utos daw ang Napolcom. Mukhang nakakalimutan itong si Sara Duterte that the Napolcom is a policy coordinating body ng DILG which uh, uh, supervise the administrative operation ng ating including the operation yung yung ating uh, administrative and uh, operational policy ng ating PNP. Sa madaling salita mga tol, ang CPNP is a ex officio member of the National Police Commission. Paano ko ba ipapaliwanag ng ayos? Lahat ng CPNP, hindi lamang particular itong si Marbil, kung hindi yung mga nakalipas, sa panahon ng kanilang panunungkulan bilang CPPNP at sa mga darating pang panahon na magiging CPNP, by virtue of their position, sila po ay automatically member ng National Police Commission. Kaya hindi niya pwedeng sabihin na walang alam itong si General Marbil tungkol sa ginawa ng Napolcom considering na yung designate na police security daw kay Sara Duterte ay nilikaan ng Napolcom at ito ay biglang binawi. Pero mamaya na natin pupuntahan yan. Balik tayo doon sa istruktura. Ang PNP ay meron pong tinatawag na regional police offices at saka national support units saka command command units ano yung uh, yung command units nakalimutan ko yung particular term eh, binubuo ito ng Office of the Chief PNP, ang Deputy Chief for Administration, Deputy Chief for Operation at saka Chief Directorial Staff. Yan yung command group. 'Yon ang specific na tawag. Tapos ang command group, sa ilalim niya nandiyan po ang Regional Police Offices composed of now 17 region poli regional police offices but with the creation of a newly Uh, created law na creating Negros Island Region, magiging regional, magiging 18 regional police offices na tayo ulit. Bakit tayo ulit? Kasi in September oh no, in the time of, of uh, Aquino administration, nagkaroon ng executive order creating Negros Island Region. Kaya for that purpose, naging labing walo ang regional police offices. Pero, dahil po nang naupo si Rodrigo Duterte, inabolish niyo po ito at nanumbalik po ito sa 17 regional offices. Ngayon, doon po sa isang linya naman ng PNP, nandoon yung National Support Units. Ang National Support Units ay binubuo po kung hindi ako nagkakamali ng dalawang putsyam na service at group. Isang administrative at saka isang operational support units. When it comes to its name, I alam niyo na kagad kung ano yung tinutukoy natin dapat doon. Administrative task and operational task. Sa ilalim ng operational support units, nandoon po ito pong PSPG na pinag-uusapan po natin ngayon. Ang Police Security and Protection Group which primary mandate is to provide security sa mga individuals particular yung mga merong pong threat. At ngayon, yun po yung sinasabi dito nitong si General Marville. At wala pong pamumulitika dito. Lalong-lalo na ang ating PNP ay apolitical organizations po ito. Tuloy ko po yung binabasa natin. In a statement, Marville said, the move seeks to achieve an ideal police to population ratio of 1 is to 500 currently He said one police officer is responsible for about 2,000 individuals. Isingit ko na rin ito. Yang ratio of 1 is to 500, yan yung tinatawag na ideal ratio. Dapat ang isang police binabantayan niya ang 500 katao sa ating komunidad. Pero malayo pa po tayo dyan dahil nga po kulang pa rin talaga ang bilang ng ating police personnel. At yan po ay provided kung hindi ako nagkakamali sa Section 27 ng Republic Act 6975, yung DILG Act of 1990. I-correct nyo lang ako kung mali yung pagkakaalala ko doon sa figures na binanggit ko. By rationalizing our PSPG deployment, we aim to move closer to the ideal ratio of 1 is to 500, reducing the unnecessary deployment of security personnel to low-threat individuals will allow us to support field operations more effectively and address other critical policing needs. And Linaw, wala pong pamumulitika dito. Ina-address lamang nitong si, nitong si General Marville ang kung ano ang isinasaad po ng ating batas. Ito po yun eh. Baka kasi sabihin nyo, nag abu abugaduhan ako dito. Basahin po natin yung particular sa batas. Section 27, Manning Levels. On the average nationwide, the manning levels of the PNP shall be approximately in accordance with a police-to-population ratio of one policeman for every 500 persons. Yun po, yung pinaguhugutan ni General Marville. And it is high time now natutukan po iyan ng ating kapulisan. Hindi yung mga pulis natin nakikita kung saan saan, nandoon, nagbabodyguard sa mga pogo, may mga pangyayari pong ganyan, nahuli na po sila, at yung iba, mga nasa politiko o sa mga mayayamang negosyante na hindi naman talaga miyembro ng PSPG. At kung miyembro man ng PSPG, eh low naman sila. Kaya dapat doon lamang sa mga meron pong high security threats walang pamumulitiko, pamumulitika sa ginawa po na ito ng ating CPNP. Pero nakakita ng kaparaanan ito pong Office of the Vice President or itong si Sara Duterte para po gamitin ang pagkakataong ito at sa paniniwala ko, i-divert ang attention ng taong bayan sa tunay na issue. Yon ang kanyang kawalan ng malasakit sa taong bayan. Okay? Sa panahon po ng, nagulat ako doon sa commercial ah, sa panahon po ng pangangailangan ng mga Pilipino. Ito po yung open letter nitong si Sara Duterte at binira niya po rito si General Marville. Basahin po natin ang open letter na ito nitong walang kwentang Vice ng Pilipinas. Romel, di ba? Akala mo kung sino, ano? walang paggalang. Hindi porkit Vice Presidente ka, hindi mo naman lang irerespeto ang GPNP. Napakahambog talaga nitong vice presidente na ito. Ang taas talaga ng sarili, tingin sa sarili. Hindi man lang gumamit ng sir. O, diba? No, sa bagay, ang paggamit naman ng sir or ma'am ay uh, respeto at ang respeto naman hindi dinidemand kung hindi ibinibigay ng isang tao para sa taong karespeto. Karespe e considering na itong si Sara Duterte eh mukhang hindi ito ka -resp respeto kaya ang ginagawa niya ay hindi niya rin ibibigay yung tamang respeto para sa ibang tao. Romel, noong lumabas ang issue ng pagbabawas ng aking security personnel, nagbigay agad ako ng pahayag na hindi ito makakaapekto sa aking trabaho bilang ikalawang pangulo ng Pilipinas. Hangad ko sana na matapos ang usaping ito dahil hindi hamak na napakaraming mga suliranin ang ating bansa na higit na mahalaga kaysa sa aking proteksyon. ikaw lang naman ang nag-iingay, Sara Duterte. Tinitira ka ba ni Romel Marvel ang ating CPNP? Di ba hindi naman? Merong batas na nagsasabi, 1 is to 500 ang dapat sana na ratio sa pagitan ng mga mamamayan at ng pulis pero pinalalabas mo na pinupulitika ka. na ng teteng itong presidente na to. Subalit so, tila, nakakatatlong interview ka na patungkol sa akin. Tinatanong siya Anong magagawa ni General Marville? Sumagot. Sumasagot siya pag tinanong siya. Pero ang punto, kaya siya sumasagot sa katanungan na yon ay dahil meron siyang pinaguhugutang tama. At yon yung batas ha? Huh? Sara Duterte, sa isang banda, naiintindihan kita sapagkat natural lang sa mga nagsisinungaling na magkaroon ng sari-saring kwento at dahilan. Look who's talking, mga tol. Sinabihan niya pa na nagsisinungaling si General Marville. Sino kaya saksakan ng sinungaling sa panahon ngayon? <laughs> Pero hindi ko na maatim ang tuloy-tuloy ng panlilinlang sa aking mga kababayan. No, hindi kami nililin lang ni General Marville, Sara Duterte. Ikaw ang nanlilinlang lang sa taong bayan o kung sino man itong nasa likod ng sumulat na ito. Ang linaw-linaw para sa akin in particular, ah, kung ano ang layo ni, ni General Marville. yon ay para mapanatili ang kaayusan at katiwasayan sa ating lipunan sa paghahangad nito na mas maparami ang presensya ng ating kapulisan sa ating lipunan. Ang tawag doon Police presence. Dalawang uri nga yan eh. Merong police omnipresence na tinatawag eh. Pero wag na natin i-discussion kasi lalayo tayo. Uulitin ko, sabi mo pa, wala akong problema sa pagbawi sa mga PNP personnel bilang security team ng Office of the Vice President. Ayun naman pala eh. Bakit parang spoiled brat ka rito na nanggagalaiti ngayon? Kayo, kaya kong magtrabaho ng walang security talaga. Talaga? E eh pagkaupong pagkaupo mo nga bilang vice-presidente, ginawa mo ng paraan na 400 plus ang maging security detail mo eh. Tapos sasabihin mo, kaya mo magtrabaho ng walang security. Ayaw mo ko lang, ang takot mo lang siguro kung wala kang security detail. Ngunit may problema ako sa mga kasinungalingang pinapahayag sa taong bayan. Lalo na kung ang mga kasinungalingang ito ay mula mismo sa pinakamataas na opisyal ng kapulisan. Uulitin natin mga tola, wala pong kasinungalingang sinasabi si General Marville. On my part, hindi ko kilala si General Marville, hindi niya ako kilala, wala kaming komunikasyon o anuman, pero pinagtatanggol ko siya rito sapagkat nakakakita ako ngayon ng isang GPMP na maayos. Merong respeto sa karapatan ng bawat Pilipino, nagpapahalaga sa buhay, at igit sa lahat, nagsisilbi nang naaayon po sa kanilang sinumpo ang tungkulin. I was once a police officer. I took my oath of office kaya alam ko yan. Ha? At ganun yung ginagawa nitong si General Marbil. Ngayon, tuloy natin ang binabasa natin dito. Number one, iisa-isahin niya raw. Ang Vice Presidential Protection Division na isinilalim sa PSPG ayon sa utos ng NAPOLCOM ay sadyang ginawa para hindi pakialaman ng mga tulad mo ang security ko at mga susunod na vice presidente ng bansa. Malinaw ito sa mga dokumento ng Napolcom at PNP. Ngayon, lilinawin natin kay Sara Duterte. Mukhang ito yung abogado na hindi alam kung ano ang sinasabi o kung sino man yung nasa likod ng open letter na ito. Babalikan ko yung sinabi ko sa inyo kanina. Ang Napolcom policy is subject always for amendment or repealment ibig sabihin pwedeng mabago pwedeng alisin sino ba ang bumubuo sa napolcom sino ba by the way ang lumilika ng napolcom resolution or napolcom circular dalawa kasi yan mga tole. ang mga dokumento na pinag-uusapan kapag ka pertaining to napolcom ay tinatawag na circular or resolution ano ang pinagkaiba nung dalawa? Ang resolution, it resolves something. May inaprubahan or merong dinisapprove. Halimbawa, ang paglalagay ng o ang pag uh, paglalagay pag, pag, ng pondo sa partikular na na opisina or unit sa ilalim ng PNP ay dapat merong approval ng NAPOLCOM. At yun po ay in the form of NAPOLCOM resolution. Ngayon, yung mga circular, ito po yung mga procedures na dapat sundin ng ating PNP sa kanilang administrative and operational mandate. Now, sino ang lumilika ng mga yan? Ang NAPOLCOM. Sino ang bumubuo sa NAPOLCOM? The NAPOLCOM consists of the chairperson, the vice chairperson, and the four regular commissioners and one ex officio member. Ano ang ibig sabihin nun? Yung chairperson, ito po ay automatic na ibinibigay sa sino mang maging SILG. Kaya sa ngayon, ang chairperson ng NAPOLCOM ay ito pong si Secretary Benhur Abalos. Yung vice chairperson or executive vice chairperson or executive officer ng ating uh, Napolcom ito po ay kinukuha doon po sa four regular commissioners na appointed ng presidente three coming from the private sector and one either coming from active or retired from law enforcement service If active once appointed, they will be automatically be retired from the service para maging regular commissioner sila. At yung CPNP, katulad ng sinabi po natin kanina, ito po yung pinaka ex-officio member ng Napolcom. Sila ngayon yung gumagawa ng mga dokumentong pinag-uusapan natin. At ang binabanggit dito ay dokumento. Nitong si Sara Duterte binabanggit niya dokumento, sino gumawa? PNP Chief kasama doon. Kaya kung nag-instruct man ang Chief PNP ngayon, natanggalin ang mga details niya kay Sara Duterte, wala siyang magagawa diyan dahil yang Napolcom resolution or circular na yan, kung yan man ang binabanggit niya, is subject to change, depende sa pangangailangan ng ating mga kapulisan sa kanilang pagsiservisyo sa bayan. Kaya huwag mong paghugutan yan ng karapatan, Sara Duterte. Hindi mo yan karapatan. Ha? Yan ay obligasyon, mandato ng ating PNP na pinamumunuan ng ating CHIP-PNP which syempre under niya ang PSPG. At at any time sa kanyang kapangyarihan na naka naka empowered sa batas din na ating binanggit under section 25 I'm sorry, under Section 26 as amended, amended na po ito, powers, functions, and term of office of the GPNP. Hindi ko na po babasahin pero nandyan po ang lahat ng mandato ng ating GPNP. At kasama po sa mandato na yon itong pong pagtatanggal ng PSPG personnel mula sa iyo, Sara Duterte. Ngayon, tuloy tayo. <clears throat> Dito pa sa mga pagbibilang mo ng sinasabi mong kasinungalingan nitong si General Marville. Number two, he said local police also augment Duterte's security every time she visits provinces. Kaya nga may BPPD para walang hablutan at hindi maabala ang trabaho ng lokal na police. No, wag niyong gawing tanga ang taong bayan, Sara Duterte, o kung sino man ang nasa likod ng mga pagsulat muna ito. Ganito yan. Ang presidente, code 1 ang Vice Presidente Code 2. Sa lahat ng pagkakataon, sa pagpunta nito sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, coordinated ang security effort. Hindi lamang sa Vice Presidente, hindi lamang sa Presidente, kung hindi sa lahat po ng ating mga law enforcement units across the country, particular sa mga lugar na pinupuntahan. Halimbawa, si Sara Duterte ay pupunta dito sa Pasig hindi pe pwedeng hindi malaman yon ng Pasig City Police Station. Kaya wag niyong gawing tanga. Ang taong bayan. Kasi sinasabi niyo dito, he said local police also augment Duterte security every time she visits provinces. Tama yon. Lahat ng pinupuntahan mong lugar, naaabala ang mga police. Pero actually, hindi naaabala kasi trabaho nila yun eh. They have to coordinate doon po sa security forces provided sa iyo. Kaya nga nagkakaroon ng tinatawag na area at route security eh. O, daraan si Code 1 dito. Nakabato na kagad sa mga units na units ng PNP diyan sa kalsada. oh kapag ka malayo pa lamang si Code 1 o si Code 2, alam na nila yan. No? at uh, estimated time nandito si Code 2 o si Code 1. Si Code 2 si BP Vice 'yon ah. Kaya hindi mo pa pwedeng sabihin dito sa Sara Duterte na hindi kinakailangan mag-augment. Ino-augment talaga lahat ng pulis. Ha? Yung mga available police personnel sa sino mang mga taong gobyerno, lalong-lalo na ikaw Vice presidente ng Pilipinas. Ikatlo, We requested the office of the Vice President for a possible full out of our 75 personnel because we really need our personnel on the ground in the National Capital Region and they agreed. O sabi nitong Sara Duterte, walang request na nangyari. O yan. it's a matter of uh, determination ngayon kung meron bang request o wala. Pero kahit walang request, wala kayong magagawa. Sara Duterte privilehiyo lamang na ibinigay sa inyo yan ng hindi yan batas eh. Tandaan natin ito, kung walang batas na nagsasabi, hindi obligation nyo ng PNP. Sinabihan lamang ng PSPG ang OBP na kukunin nila ang mga personnel. O sapat na yun. Kahit hindi mag-request, sapat na yun. Kasi nasa mandato ng PNP kung saan nila ilalagay ang kanilang mga tauhan. Okay, tuloy natin. Kasunod nito ay lumabas na ang relief order na inutos mo. Ito ay base na rin sa dokumento ng PNP. Walang masama doon, Sara Duterte. Parang spoiled brat, ano, mga tol, na, ay, bakit mo ginagawang candy ko? Susumbong kita sa tatay ko. Anak ng teteng na yan. Number four, we don't see any threat against the vice president so we need to reduce the people if they want more. Then we will add it they request. If they request it. Oh. Eh, yun ang assessment, eh ng intelligence ng ating PNP. Remember, as I have said earlier, the PNP has operational support units. At meron din po itong directorates na kalimutan kong banggitin sa inyo. The directorates composed of 12 directorates. One of the directorates is Directorate for Intelligence. At sa ilalim ng support units ay meron tinatawag na intelligence group. The primary mandate of these units ng PNP is to gather information or intelligence, a process information. Ngayon mga tol, sa paniniwala ng PNP, walang high-level threat dito kay Sara Duterte. Wala ka magagawa kung tanggalan ka ngayon ng security personnel. Ha? Huh? Hindi ba't mayroong malisyosong pagpapalabas ng video footage nung ako ay nasa naiya? Kuha sa isang lugar kung saan pawang mga empleyado lamang ng paliparan, piling ng mga tao ang maaaring nandoon? Hindi na baling ako, ngunit nakuha na isa publiko rin sa naturang video ang aking asawa at mga minor de edad na anak na naging isang malaking banta sa kanilang seguridad. Bukod pa rito, kamakailan lang ay eh, nagtungo rin ang mga agre operatiba ng PNP sa lugar kung saan ako nakatira upang mag-casing. Pilit pang inaalam kung nasaan mismo ang bahay na inuupa, inuupahan ko. Bahay kung saan rin nakatira ang aking mga anak kung hindi ito napigilan ng mga nagmagandang loob na opisyal ng Homeowners Association hindi ko na alam kung ano pa ang maaaring mangyari. This is purely gaslighting. Again, mga tol, I do not believe na si Sara Duterte ang gumawa nito. But then again, considering na ito po ay open letter na nakapangalan sa kanya, sa kanya tatama po ito. Writer niya lamang ito, mga tol. No, pero si Sara Duterte pa rin ang dapat natin sisihin dito. Ano ba ang ibig sabihin ng threat sa iyo? Ang banta ba ay maaaring lamang magmula sa mga external elements? Hindi na ba threat kung ang harassment ay nanggagaling mismo sa mga tauhan ng gobyerno? Isa pa, sinasabi mong walang threat pero pwedeng mag-request ng dagdag na personal. Ano ba talaga? Anak ng teteng. Kaya nga sinasabi, sa assessment ng PNP, walang high-level threats kay Sara Duterte. Pero kung gusto ninyong mag-request ng additional personnel, pwede namang mangyari. I-provided na sasabihin nyo lang yung inyong mga reasons subject for approval ng ating PNP. Ha? Kung talagang wala kang nakikitang banta laban sa akin, bakit nagtira ka pa ng 45 na tauhan ng PNP na ikaw ang pumili? Tandaan mo, pagdating sa seguridad ng aking pamilya, ako ang makakapagsabi kung sino ang karapat dapat hindi ikaw, batas ka lang, hindi ka Diyos. Anak ka ng teteng talaga, no? Ganitong uri, meron tayong Bisi presidente, mga tol. Napakawalang kwenta. walang kwenta. kwenta. Ikalima, The relief was for police visibility. Maganda sana ang hangarin kung totoo. Ngunit kaduda-duda na ang 38 sa 75 personnel na pinili ninyong masakop ng relief order ay mga pulis na mula sa Mindanao at pinapalipat sa National Capital Region na parang hindi kulang ang pulis sa Mindanao. Simula ng maging mayor ako ng 2010, nandiyan na ang issue ng kakulangan ng pulis. Hindi mo mahahabol ang pulis to population ratio sa pagkuha ng security ko. Ang kailangan ng PNP ay isang chip na makakapag ba, makakabago mag-isip, gagamit ng makabagong teknolohiya, drones, bla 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 bla. Hay nako mga tol. Hindi ko na mawari kung anong utak meron itong si Sara Duterte, pero again, hindi naman siya gumawa nito. Yet siya ang pumirma kaya lalabas na siya ang nag nag-isip nito. Ganun pa man, malinaw na ito po ay bratinelang pananalita. Tinanggalan ng security, kaya ngayon, ganyan na po ang naging gawi at kilos. In short, mga tol, itong pinag-uusapan natin, parang bata na inagawa ng candy at nagmamaktol doon sa nangagaw ng candy sa kanya. Maraming maraming salamat sa inyo, mga tol. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.